Mga kaabangers, naaalala niyo pa ba si dating Philippine Ambassador to Brazil na si Maricho Mauro? Magugunita na nakunan ng CCTV ang pananakit ni Mauro sa Pinay na kasambahay. Sinasabunutan, hinahampas at pinipingot ni Mauro ang kanyang kasambahay sa loob ng kanyang diplomat residence na ibinalita sa isang news channel sa Brazil. Sa regular na mensahe sa bayan ni Pangulong Duterte, dinesisyonan na niya ang pagmamalupit ni Mauro ano kaya ang hatol ng presidente kay dating Philippine Ambassador to Brazil, Marichu Mauro? Tara alamin natin ang buong detalye sa balitang ito. Bago natin simulan ang balitang ito, kung bago ka pa lang sa channel namin na ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe. Pindutin mo lamang ang subscribe red button at huwag mo rin kalimutang pindutin ang bell icon at pag napindot mo na ang bell icon, pakipindot na rin ang all para hindi ka mahuli sa mga bagong balita at malaman mo kaagad kung meron kami mga bagong videos. Sa mga gusto mo pa shout out, itype mo na yan sa baba para sa susunod naming vlog ay ma-mention namin ang pangalan mo. Ito ang AJ Bueno Vlogs. Maghahatid sa inyo ng na mga nagbabaga at mga bagong balita sa showbiz. At sa politika na kasalukuyan na nangyayari sa ating bansa. Narito ang inyong tagapagbalita. Matatandaang nagbuo ng isang grupo ang Department of Foreign Affairs upang embestigahan ang pananakit ni dating Philippine Ambassador to Brazil na si Mauricio Mauro sa kanyang kasambahay. Ang naturang kasambahay ay 52 taong gulang mula sa South Cotabato na nagbalik bansa noong October 26, 2020. November 3, 2020 naman nang maiulat ang pag-uwi ni Mauro sa Pilipinas at pinag-report sa DFA matapos kumalat ang video ng pananakit nito sa kanyang kasambahay. Sa regular na mensahe sa bayan ni Pangulong Rodrigo Duterte, inaprubahan na niya ang pagsibak kay Mauro sa serbisyo sa gobyerno. Nabatid na ang pagsibak kay Mauro ay batay sa naging rekomendasyon ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. Sinabi ng Pangulo na walang makukuhang benepisyo si Mauro at hindi na rin ito maaari makapagtrabaho sa alinmang tanggapan ng gobyerno. Binigyang diin ng Pangulo na may mga pulisiyang dapat sundin sa gobyerno, pero inabuso ng dating ambasador ang kanyang kapangyarihan. Ito ang pahayag ng Pangulo. Yung ambassador doon sa Brazil who, a household helper, repeatedly inflicted doon sa tao. The recommendation was, and I signed the document affirming the decision. Yan ang parusa mo. So that's how it is. I said, there are rules to be followed. Kung ayaw mong sundin, you take the risk. If something goes wrong, it's gonna hit you. Samantala, hindi napapayagan ang mga diplomatic officer na nakatalaga sa ibang bansa na magdala ng mga kasambahay nila sa kani-kanilang overseas post. Ayon kay Foreign Affairs Secretary Chedora Locsin Jr., kasunod ito ng pagmamalupit ni dating Philippine Ambassador to Brazil na si Maricho Mauro sa kasambahay niyang Pilipina. Ito ang pahayag ni DFA Secretary Locsin Jr. DFA no longer allows domestic staff to go with officers assigned abroad. They must apply to POAA. I ceded full authority to it. POA sets $400 or $600 as minimum salary deposited in domestic bank account, plus other safeguards. It cannot happen again. Mga kabangers, anong masasabi nyo sa balitang ito? I-type nyo na yan sa baba. Siya nga pala, shout out muna sa ating mga kabangers na sina Plan 2 Assistance Sam Rivas Kaila. Basista Pangasinan from Rebecca Martinez... Jane Pilar from Spain, Madrid... Vanji Francisco and Emery Luna of General Trias Cavite... Maria Stiller watching from Austria, Europe... Shirley Pasqual from Muscat Oman... Virgilio Kitchen... Gabriel Mendoza from Qatar... Rukita Veloria from Cyprus... Ronald San Juan from California... Gilda Itom and Tammy B. de los Reyes... Danny from Korea... MV Roma, Maria Gilda at China, Sam T. from Florida, USA, at Zuraida Sindatok from Kuwait. At para naman sa mga nagpapa-shoutout na hindi namin nabanggit sa araw na ito, abangan nyo na lamang sa susunod na vlogs dahil sobrang dami po ninyo. Pero sinusiguro po namin na lahat kayo ay mababanggit. Maraming salamat sa pagtangkilik sa aming channel. Hanggang sa muli, keep safe everyone! Dapat Napanood ba ang buong balitang ito? At nais niyo bang makapanood ng bagong balita araw-araw tungkol sa nangyayari sa ating bansa? Ang gawin mo lang, pindutin ang subscribe red button sa baba at huwag mo rin kalimutang pindutin ang bell icon, pati na rin ang nakasulat na all para ma-update ka sa aming mga bagong videos. Maraming salamat ka, Abangers!